Alam nyo bang, bukod sa mga nag-iinit at kumukulong lawa, at mga nagagandahang mangrove dito sa Mangrove Eco Park, malatensyon na daanan dito sa Bacon Mall ito, Connector Road. Well, what's up mga Kalix TV? Ngayon, may biyahe na naman tayo. Narito tayo ngayon sa Malto Albay at pupunta tayo sa isa sa mga sikat na white sand beach dito sa Bicol, ang Mulad Bukad White Beach naman ito. Sabi nila, nasa Albay ka lang, parang nasa ibang probinsya ka dahil sa puting buhangin ito. Kaya samahan nyo ako, tingnan natin kung gaano nga ba kaganda ang lugar na to. Para marating ang beach, kailangan mo munang maglakad ng mga 10-15 minutes para marating ang lugar. Matinding lakad ito mga ka-vibes. Ang palang kadi. Dito kami guys sa White Beach Resort. Ay, di mo pala. Parang hindi ata yan Beach Leaks TV. Alright mga ka-vibes, nandito tayo sa entrance ng Mulad Bukad White Beach. Simple lang ang entrance dito, very affordable din. Kaya perfect siya sa mga gusto mag-road trip White at Beach quick Resort getaway. sa Mulad Bukad nito. Grabe yung daanan. Wow! Grabe! Tingnan nyo naman oh, puting buhangin at ang lino ng tubig. Hindi mo akalaing nasa Albay ka lang, para kang nasa ibang beach destination sa Pilipinas. Isa pa sa kilala din sa Mulad Bukad ay ang kanilang starfish sanctuary. Makikita nyo minsan ang mga starfish sa mababaw na parte ng dagat. Pero reminder lang mga ka-vibes, huwag natin silang hahawakan o ilalabas sa tubig para mantiling buhay. Sarap mag-relax dito. Presko ang hangin at tahimik ang paligid. Kaya kung gusto niyo ang beach na hindi masyadong crowded, magandang puntahan ang Mulad Bukad. Alright mga Kalix TV Vlogs, hanggang dito na muna ang ating biyahe sa Mulad Bukad, White Beach sa Manto Albay. Kung nagustuhan nyo ang video na to, ay nyo naman ang like, share, at subscribe sa aking channel, Kalix TV Vlogs. At tandaan, ang buhay ay mas masaya kapag may biyahe. See you sa susunod na adventure.